I feel lonely, oh, I wish I find a The Humble Business Tycoon Kabanata 31 Hindi na nagsalita si Kenneth Wu at hinatid si Hannah Shen sa Weir Restaurant. Hindi pa oras para kumain, at wala masyadong customer sa restaurant, pero masikat pa rin ito kaysa ibang restaurant. Sa sandaling lumakad ang dalawa sa pintuan, sinalubong sila ng manager na si Adam Chen at sabay-sabay na yumuko para kumustahin, Hello Boss! Ano? Nagulat si Miss Hana, sa pag-aakalang kinakausap siya ng kabilang partido, at mabilis na ikanaway ang kanyang kamay para itanggi, maling tao ang iniisip mo, hindi ako ang iyong amo. You are not our boss, Mr. Wu next you is our boss. Itinuro ni Adam Chen si Kenneth at nakangiting nagpakilala. Siya! Nang marinig ito, ang ekspresyon sa mukha ni Hana ay tila nagulat pa. Matapos tingnan si Kenneth, itinoon niya muli ang kanyang tingin sa mukha ng manager, at hindi makapaniwalang sinabi, sabi mo. Boss mo ba siya? Oo. Boss namin siya. Napatulala si Miss Shen kay Kenneth, at napabulalas, bakit sa iyo rin ang restaurant na ito? Nais kong maghanap ng hindi pamilyar at masarap na restoran ng hindi naaabala. Sinong mag-aakala na ang Wii U restaurant na ito ay ari-arian din ni Kenneth? Bakit ang dalawang pinakamasarap na restaurant sa Luzhou ay sinakop ni Kenneth? Maganda na yata ang pag-unlad ng restaurant na ito, kaya binili ko. Napakamot ng ulo si Kenneth Wu at nakangiting nagpaliwanag. Ah, okay. Kinagat ni Miss Shen ang kanyang bibig na may pagdududa, hindi alam kung ano ang sasabihin. Si Adam Chen ay gumawa ng isang kilos ng pakiusap at nagmamadaling sinabi na pakiusap, boss, binibini boss, pakiusap sa loob po. Naglakas loob siyang tawagin iyon dahil sa malabong relasyon ng dalawa. Namula ang magandang mukha ni Hana at sumagot siya, huwag kang sumigaw, hindi ako ang boss mo. Walang dinadalang babae si boss sa restaurant. Ikaw ang una. Magaling magsalita si Adam Chen. Talaga. Palihim na sinulyapan ni Hana Shen si Kenneth, at hindi maipaliwanag na switch siya. Ahem. Si Kenneth ay umubo ng dalawang beses at sinabi kay Adam Chen, huwag mo akong intindihin, si Miss Shen ay kaibigan ko. Magkaroon lang tayo ng casual na pagkain dito. Oo, maupo kayo muna, at maghahanda ako kaagad. Pagkasabi nito ni Adam Chen, inutusan niya ang waiter sa likod niya na ihanda ang handaan. Ang resulta ay malamig na pinutol ni Kenneth, huwag masyadong solemn na, ngayon kami ay mga ordinaryong bisita lang, at kapag nakita mong sinasampal mo ang iyong kabayo, mag-ingat. Hindi natapos sa pagsasalita si Kenneth, at pinunasan niya ang kanyang leeg. Ang takot na Adam Chen ay nagmamadaling ibinaba ang kanyang ulo, Mr. Wu, nagkamali ako, alam ko kung ano ang gagawin, pakiusap, pakiusap. Tere na! Pinandilatan ni Kenneth Wu si Mr. Chen, dinala si Miss Chen sa restaurant, humanap ng lugar na mauupuan, at nagsimulang makipag-chat pagkatapos mag-order ng pagkain. Magkakilala rin si Adam Chen at ang waiter sa restaurant, at itinuring silang mga ordinaryong bisita ng walang espesyal na pangangalaga. Nang masayang nag-uusap ang dalawa, lumubog ang ekspresyon ni Hannah Chen, at mapait na sinabi, dumating ba talaga ang lalaking iyon? Lumingon si Kenneth at nakita si Mr. Daniel Liang na naglalakad patungo sa restaurant, malamang na natagpuan tayo ng batang ito dito sa pamamagitan ng pagsunod sa red flag na kotse. Ang balat ay mas makapal kaysa sa akin. Lihim na bang si Kenneth, hinihimas ang kanyang baba gamit ang kanyang kamay. Hoy, kailangan mong ipagpatuloy ang pagpapanggap na boyfriend ko. Iniangat ni Miss Hannah Shen ang kanyang ulo at bang ulong. Walang problema. Umaasa na tumango si Kenneth, at sinubukang magtanong, gusto mo bang gawin ang isang bagay na dapat gawin ng mag-boyfriend at mag-girlfriend? Ano? Kiss? Go? Ang ganda ng pag-iisip. Bahagyang iginala ni Miss Shen ang kanyang mga mata, pinapanatili ang kanyang distansya, dahil sa takot na maisahan siya ni Kenneth. Nang nagbubulungan ang dalawa, naglakad na si Daniel Liang at naupo sa tabi niya ng walang pag-aalinlangan. Mr. Liang, bakit nandito ka na naman? Hinaplos ni Hana ang kanyang mga braso at tumingin kay Daniel Liang na may malungkot na ekspresyon. Miss Shen, nag lang ako na niloko ka ng batang ito. Halika at magharap-harap tayo. Pagkatapos sabihin ito ni Mr. Liang, nilinggan niya si Kenneth Wu, hinala ko, na sinungaling ang batang. Ito. Ang kanyang L5 ay inuupahan lang. Espesyal naman lin lang ng magagandang babae. Talagang hinala niya na inupahan ni Kenneth ang anim na milyong luxury car. Kung tutusin, sa pananamit at panlasa niya, hindi siya mukhang mayaman. Kahit na hindi nirerentahan ang sasakyan, kailangan pa rin niyang humanap ng paraan para siraan si Kenneth Wu at masira ang imahe nito sa isip ni Miss Shen. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa pakikipag-ugnayan ko kay Kenneth, pero na. Tiningnan ni Miss Shen si Mr. Daniel Liang, at hinihimok ng may pagkabagot. Miss Shen? Let's be friends anyhow. Okay lang ba nasabay tayong kumain? Ito. Saglit, si Hana ay talagang hindi makahanap ng dahilan para itaboy siya. Pagkatapos ng lahat, si Mr. Liang ay isang kaibigan ng isang kaibigan, at hindi siya madaling pabulaanan ang mukha ng isa't isa. Sa oras na ito, sunod-sunod na dinala ng waiter ang mga pinggan sa mesa. Hindi na nagsalita pa si Hannah Shen, kinuha ang chopsticks at nagsimulang kumain, gusto lang niyang tapusin ang nakakahiyang tanghal iyan na ito sa lalong madaling panahon. Miss Shen, balita ko gusto mo talaga ang lasa ng restaurant na ito, at madalas kang pumunta dito para kumain. Walang sabi-sabing tanong ni Mr. Liang, na may ngiti sa labi. Oo. Tumango si Hana na parang deal. Basta may gusto ka, gagawin kong exclusive. Umiling si Mr. Liang at itinaas ang kanyang ulo at sinabing, plano kong mamuhunan sa restaurant na ito. Then snapped his fingers at the waiter, tawagan mo ang manager mo, gusto kong bumili ng steak sa restaurant mo. Ito. Sinulyapan ng waiter si Kenneth, at nang makita niyang hindi ito nagsasalita, masunurin siyang umatras. Mabilis na natagpuan ang manager na si Mr. Adam Chen. Sumulyap si manager Chen kay kay Kenneth, tumango at sinabi kay Mr. Liang, itong panauhin, pasensya na talaga, hindi kulang sa pera ang restaurant namin. Nakuha! Inilabas ni Mr. Daniel Liang ang kanyang bank card at inihagis ito sa mesa, sumigaw ng may kayabangan, ito ay limang milyon. Gusto ko lamang ng tatlumpong porsyento ng restaurant. Ang desperadong hakbang sa pagkakataong ito ay upang mapabilib si Miss Chen at kasabay nito ay hayaang makita ni Kenneth ang kanyang lakas. Nagkatinginan sina Kenneth at Hana nang hindi nagsasalita, parang nanunood ng clown na gumaganap. Paumanhin, napakahalaga ng bagay na ito, kailangan mong pag-usapan ito sa aming boss. Medyo magalang ang tono ni Manager Chen. Dahil hindi niya moari ang relasyon ng lalaking nasa harapan niya at ng kanyang amo, hindi niya ito po ng saktan. Ano ba naman, sunduin mo ang amo mo. Desidido na si Mr. Liang na mamuhunan. Sa pagkakataong ito, ipinuhunan niya ang lahat ng kanyang ari-arian hindi lamang para mapabilib si Miss Shen, kundi para pahalagahan din ang taba ng Wio Restaurant. Ang Wiyo Restaurant ay isang mataas na kalidad na asset na may return rate na higit sa limang beses na mas mataas kaysa sa kanyang trading company. Sigurado ka bang gusto mong makita ang amo natin? Sumuliap muli si Manager Chen kay Kenneth, na parang naghihintay ng pahiwatig. Kaya lang hindi siya binigyan ni Kenneth ng kahit anong pahiwatig, parati siyang walang pakialam. Of course, pumunta at hanapin ang iyong boss. Naubusan na ng pasensya si Mr. Daniel Liang, at medyo nag-aalala ang tono ng boses niya. Sa iyo na ang sukli. Lumapit si Manager Chen at itinuro si Kenneth Wu at sinabing, ito ang may-ari ng ating Wii U restaurant. Hindi niya nakayanan ang sitwasyong ito sa ngayon, kaya't ang amo lang ang nailalabas niya. Anong problema? Sinasabi niya ulit. Mukhang hindi narinig ni Mr. Liang. Si Mr. Wu ang big boss ng Wii restaurant natin. Inulit ni Manager Chen ang sinabi niya kanina lang. Seryoso at malinaw ang tono ng pananalita, nang walang anumang kalabuan. Kabanata 32. Tumpak. Matapos marinig ito, nanlambot ang mga binti ni Mr. Liang at derdirecho siyang dumula sa upuan at nahulog sa ilalim ng mesa. Ang buong pigeray ay tila inis, at siya ay paralisado sa lupa ng mahabang panahon ng hindi nakabangon. Sa sandaling ito, naramdaman niyang nag-aapoy at naninigas ang kanyang mukha, para siyang sinampal ng malakas. Kinuha ko ang lahat ng aset ko na limang milyon at ini-invest ko ito. Akala ko kaya kong magpanggap bilang isang puwersa, ngunit hindi ko inaasahan ang magiging resulta. Nagpakitang gilas siya sa harap ni na Miss Shen at Kenneth na parang tanga. Sa huli, hindi umimik si Kenneth Wu, at sinampal siya ng malakas. Sinong mag-aakala na ang may-ari ng restaurant kung saan niya gustong bumili ng share sa lahat ng kanyang asset ay si Kenneth Wu pala. Paralisado, hayaan siyang mabuhay. Ayos ka lang ba? Mabilis na tinulungan ni Manager Chen si Mr. Liang mula sa sahig, nakangiti at nagmamalasakit. Naninigas na ang ekspresyon ng mukha ni Mr. Daniel at pakiramdam niya ay hindi maganda ang buong katawan niya. Magiging maayos pa kaya siya pagkatapos ng matinding dagok? Napakabait ng boss namin na si Mr. Wu, bakit hindi mo siya kausapin tungkol sa pagbili ng shares? Nakangiting mong kahi ni Manager Chen. Lumingon si Mr. Liang upang tingnan si Kenneth Wu, na lumulunok ng laway sa kanyang lalamunan. Ngayon hayaan siyang makipag-usap kay Kenneth tungkol sa pagbili ng mga share, hindi niya may buka ang kanyang bibig. Anong klaseng karanasan ng tanggang batang ito na hinamak niya noon, at naging bagay na tinitingala niya? Mr. Liang, gusto mo bang bumili ng steak sa restaurant ko? Tiningnan lang ni Kenneth si Mr. Daniel Liang na may malamig na tono. Sa tingin ko, mapait na kinagat ni Daniel Liang ang kanyang mga ngipin, at naputol ang malalim na boses ni Kenneth, bago siya matapos magsalita, huwag mo nang isipin iyon. Una, ang aming restaurant ay walang gastos at hindi tumatanggap ng anumang pamumuhunan. Pangalawa, ang aming restaurant ay hindi tumanggap ng basura. Ikaw. Nanginginig ang bibig ni Daniel Liang, ngunit hindi niya alam kung paano lalaban. Sa ilang sandali, naramdaman niyang may malaking agwat kay Kenneth, at tila may malaking bundok sa pagitan nilang dalawa. Wala nang iba, pwedeng na bang umalis si Mr. Liang? Isinandil ni Kenneth ang kanyang katawan sa upuan at malamig na nagbabala, sana ay tigilan na ni Mr. Liang ang panggigipit kay Miss Hana Shen sa hinaharap, dahil kung hindi. Bitek! Bago siya matapos magsalita, inihagis ni Kenneth Wu ang tasa sa kanyang kamay sa sahig. Sa isang nakakagulat at malutong na tunog, ang takot na si Daniel Liang ay lumiit, at ang kanyang buong puso ay naging tense ng hindi mapigilan. Itinaas niya ang kanyang ulo at sumulyap kay Kenneth Wu, saka tumalikod dala ang kanyang bank card sa kawalan ng pag-asa. Ngayon ay wala ng yabang at lakas, tulad ng isang tao unang tandang, at hindi na siya magkakaroon ng lakas ng loob na makipagkompetensya kay Kenneth Wu para sa isang babae. Pagkaalis ni Daniel Liang, unti-unting lumuwag ang kapaligiran sa restaurant. Salamat! Kumislap ang mga mata ni Hannah Shen, at bahagyang umiti, sa sobrang takot niya, baka hindi na ako guluhin pa ni Daniel Liang. Sana mas interesting siya, huwag mo akong pilitin na mag-shoot. Walang pakialam si Kenneth, at hindi niya pinansin ang napakaliit na tungkulin. Sige, busog na ako, Terena. na. Pinunasan ni Miss Chen ang kanyang bibig ng tisyo, at tumangala kay Manager Chen, babayaran ko ang bill, magkano? Ah, magkano? Magkano? Nilingga ni Manager Chen ang kanyang ulo at ibinaling ang kanyang tingin kay Kenneth, nagtatanong sa tono ng pagtatanong. Makatuwir ang hindi kailangan ng amo na mangulekta ng pera upang dalhin ang kanyang kapatid na babae upang kumain mula sa restaurant. Pero kung hindi ako maninangil ng bill at paghihinalaang ng bobola, papagalitin ako ng amo ko. Tingnan mo ang ginagawa mo, may balak ka pa bang mangulekta ng pera? Pinandilatan ni Kenneth Wu si Manager Chen at nagtanong na may malungkot na ekspresyon. Hindi, walang pera. Si Adam Chen ay nagmamadaling kumaway sa takot. Ang pagharap sa gayong amo na hindi naglalaro ng baraha ayon sa nakagawian, talagang natakot siya, dahil sa takot na magkamali. Puff! Nang makitang mahiyain si Manager Chen sa harap ni Kenneth, natuwa si Miss Chen. Sa kanyang ngiti, agad na lumuwag ang kapaligiran. Sa oras na ito, ang waiter ay nagdala ng isang cake, boss, ito ang aming bagong couple cake. Hindi masama, Tumango si Kenneth bilang kasiyahan at ngumiti kay Miss Shen, nakakatulong ang pastry para sa panunaw. Aalis tayo pagkatapos kumain. Hindi ako kakain, dahan-dahan ka naman. Nabitawan ito ni Hana Shen, tumayo at galit na tumakbo palabas. Ah! Naalala lang ni Kenneth na lover cake iyon. Hindi katakataka na nagalit si Hana Shen, at masasabi lamang na ang babaeng ito ay masyadong sensitibo. Kayong dalawa, kainin nyo ito, huwag nyong sasayangin. Inutusan ni Kenneth si Manager Chen at ang waiter, at mabilis silang pinalayas. Pagkatapos kumain, bumalik ang dalawa sa driving school para magsimulang mag-practice. Ang coach ay isang binata sa edad na 30s, na nagngangalang Samuel Shaw, na napakahigpit sa mga lalaking estudyante, ngunit mas pala kaibigan sa mga babaeng estudyante. Lalo na para kay Miss Hannah Shen na nagbibigay sa kanya ng pinakamaraming pagkakataon para magsanay. Mabilis na nadiskubre ni Kenneth ang kalaswaan sa pagkataon nito, at nakikita ni Samuel Shaw si Miss Hannah, na parang isda at si Mr. Shaw, ang matako na pusa, at ang kanyang mga mata ay lumibot sa paligid niya. Tila gustong samantalahin ng gangster coach na ito si Miss Hannah Shen. Okay lang noong una, ngunit pagkatapos ay naging mas matapang si Mr. Samuel Shaw, at habang hindi siya alintana ni Miss Hannah Shen, inabot niya ito para samantalahin siya. Ngunit, hinawakan ni Kenneth ang isang kamay ni Samuel Shaw at pinagalitan, Coach Samuel, walang hiya ka talaga, samantalahin ang pagkakataon na samantalahin ang mga estudyante. Bahala ka, hayaan mo na. Si Samuel Shaw ay kinumpronta, at hindi niya alam kung paano magsisi, ngunit siya ay napakamayabang pa rin. Baang! Itinaas ni Kenneth ang kanyang kamao at sinapak ang mukha ni Samuel Shaw, scum ka talaga, kanina pa kita hinahayaan lang. Bago ang na ito ay umatake sa ibang mga babaeng estudyante, iminulat niya ang kanyang mga mata at ipinikit ang kanyang mga mata, ngunit sa pagkakataong ito ay mamanyakin ni Samuel Shaw si Miss Hannah Shen, paano niya ito matitiis. Fuck the mud horse, how dare you? Ah! Nakatanggap muli ng suntok si Samuel Shaw sa mukha bago siya natapos magsalita, napasigaw. Sa tingin ko magbabayad ka talaga. Pagkasabi nito ni Kenneth, sumugod siya para suntokin at sipain si Samuel Shaw. Hindi nagtagal ay nagmula sa driving school ang mga hiyawa ng pagpatay sa mga baboy. Si Samuel Shaw ay pinalo ang ulo at binugbog sa mukha. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at nagbanta ng masama, ang aking tiyuhin ay ang punong guro, maglakas loob na talunin ako, ikaw anak ay patay na. Ah! Umaatungal na baboy! Nang marinig ang mga hiyawan, maraming mga estudyante ang nagtipon sa paligid upang panoorin ang kaguluhan. Ito ang unang pagkakataon na nakatagpo ang lahat ng ganitong klase ng student playing coach. Ngunit nang makitang binugbog si Samuel Shaw, lihim na pinawi ng mga estudyante ang kanilang galit at hindi napigil ang pumalakpak sa kanilang mga kamay bilang palakpakan. Lalo na yung mga babaeng estudyante, madalas silang binubuli ni Samuel Shaw, at ang ilang mga estudyante ay pinagbantaan pa ng hindi sinasabing mga patakaran. Upang makakuha ng lisensya sa pagmamaneho, pinipili ng maraming tao na manahimik. Pagkatapos ng lahat, ang tiyuhin ni Samuel Shaw ay ang punong guro ng paaralan sa pagmamaneho at walang sinuman ang magahas na saktan siya. Si Miss Shen ay ganap na natigilan. Hindi niya inaasahan na papatulan ni Kenneth ang coach para sa kanya. Maraming mga lalaki ang kadalasang nag-iimbite sa kanya sa hapunan at nagbibigay sa kanya ng mga bulaklak upang bumili ng mga regalo, ngunit tiyak na si Kenneth ang unang batang lalaki na lumaban para sa kanya. Nang makita ang eksenang ito, bahagya siyang naantig. Malaki ang epekto ng insidenteng ito, at hindi nagtagal ay kumalat ito sa driving school. Nang malaman ito ng punong guru na si Manfred Shaw, nagmamadali siyang lumapit at nagmamadaling sinabi. Bilis, tumigil ka. Nakita ni Kenneth Wu na halos tapos na ang laban, at pagkatapos ay isinaran niya ang kanyang mga kamao. Nagaatubili na tumayo si Samuel Shaw at ibinagsak ang sarili sa mga bisig ng kanyang tiyo Manfred Shaw, umiiyak. Tito, binugbog ako, kailangan mo akong tawagan ng ambulansya. Oo. Samuel, bakit ka binugbog ng ganito? Nalungkot si Mr. Manfred Shaw nang makita niya ang nakakatakot na hitsura ng kanyang pamangkin. Kabanata 33. Yung bata, binugbog ako nung bata. Iniunat ni Samuel Shaw ang kanyang daliri kay Kenneth Wolf, mangising ngisi ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Damn it! Ang mga mata ni Manfred Shaw ay kumislap, at tinitigan niya si Kenneth ng malamig, at mabangis na sinabi, Anak, napakabangis mo, na gahas ka pa rin labanan ang aking pamangkin. Ang pamangkin mo ay hindi kasing galing ng isang hayop. Sa sikat ng araw, sinasamantala nito ang mga babaeng estudyante. Naglalakad lang ako patungo sa langit. Ipinagkaloob ito ni Kenneth. Utot mo. Umungol si Mr. Manfred Shaw at itinuro ang ilong ni Kenneth at nagbanta, bilasan mo at lumuhad ka at humingi ng tawad sa aking pamangkin. Humihingi ng tawad. Tumigil ka na sa panaginip mo. Kung hindi ka humingi ng tawad sa pamangkin ko ngayon, huwag mo nang isipin ang pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho. Ito ay yung uri ng walang pinipiling paaralan sa pagmamaneho, hindi mo kailangang matutunan ito. Ibinaba ni Kenneth ang mga salitang ito at hinila si Hannah Chen upang umalis. Napakaraming driving school sa Luzhou City, at maaari siyang lumipat sa ibang driving school para subukan ang kanyang lisensya sa pagmamaneho. Hindi na kailangang manatili sa napakatalino na paaralan sa pagmamaneho. Sa totoo lang, nagkasakit siya sa ginawa ng mga coach sa driving school na ito. Alam na niya ito at hinding hindi siya pupunta rito para mag-sign up. Anak, sa tingin mo tapos na ito. Mabangis na pagbabante ni Manfred Shaw sa kanyang boses, saktan mo ako, ikaw, ang iyong pamilya at mga kaibigan ay magdurusa. Talagang pinagbantaan niya ang pamilya at mga kaibigan ni Kenneth, ang kanyang tono ay labis na mayabang. Ang lahat ng mga nanunood ay nakaramdam ng malakas na aura na nakamamatay. Alam ng lahat kung ano si Manfred Shaw at kung gaano katibay ang background niya. Kung sino man ang nakakasakit kay Mr. Manfred, ang mga kahihinatnan ay talagang hindi maiisip. Hindi maiwasan ng lahat na lihim na mag-alala tungkol kay Kenneth Wu. Orihinal na binalak ni Kenneth na talikuran ito, at ayaw niyang lumalapa. pa. Ngunit nang marinig niya ang mga salitang ito, nanlamig ang kanyang mga mata, bigla siyang tumigil, lumingon at tinitigan si Mr. Manfred Shaw, matanda, tinatakot mo ba ako? Ano naman ang mga banta mo? Ang matandang Manfred ay parang isang militanteng tandang, itinaas ang kanyang ulo at nang uudyok ng malakas. Sanay na akong mayabang sa ganitong eksena, never put anyone in my eyes, let alone a hairy boy. Matandang bagay, maniwala ka man o hindi, hahayaan kong tuluyang mawala ang driving school mo sa Luzhao. Kinagat ni Kenneth ang kanyang mga ngipin, kumikislap ang kanyang mga mata. Ayaw ko ng pananakot ng iba sa aking pamilya at mga kaibigan. Ikaw na lumang bagay sa harap ko ay hindi magtatagumpay na masaktan ako. Ha ha ha. Itinaas ni Manfred Shaw ang kanyang buhok at tumawa ng malakas, at sumigaw, ayokong kumuha ng litrato ng ihi, ng isang tulad mo, at gusto mong mawala ang aking driving school. Hindi ka talaga nahihiya? Ito ba? Hindi nagabala si Kenneth na magsalita ng walang kapare-recon, kaya diretsyo niyang idinayal ang numero ng telepono ni Secretary Long, Yasman, sa loob ng tatlong araw, magbukas ng bagong paaralan sa pagmamaneho sa tapat ng Brilliant Driving School. Gusto kong mapalitan ng bagong driving school ang Brilliant Driving School at hayaang mawala ito ng tuluyan. Pagkatapos sabihin ito, direktang ibinaba ang telepono. Hindi ko naisip na pumasok ka sa larangan ng mga paaralan sa pagmamaneho. Sa pagkakataong ito, upang sugpuin ang matandang si Manfred Shaw, nagpa siya akong pumasok sa bagong larangang ito. Siya ay lubos na nasaktan sa pagmamataas ni Manfred Shaw, at tatapakan niya ang matandang ito upang wakasan ang kasamaan para sa mga tao ng Lushau. ha Hahaha! -ha. Muling itinaas ni Mr. Manfred ang kanyang buhok at tumawa ng ligaw, nanonuya, maaari ka talagang magpanggap na napipiliten ka. Bakit mo gustong magbukas ng bagong driving school? Gusto mong mawala ang driving school ko? Maaari ka bang umasa sa kaunting pandaraya? Kahit na ang mga nanonood ay nag-isip na ito ay isang biro, walang naniniwala na ang isang maliit na karakter tulad ni Kenneth Wu ay maaaring magbukas ng isang driving school. Kahit na mabuksan ang isang driving school, hindi posible na sirain ang maluwalhating century-old driving school na isa lamang pantasya. Tatlong araw. Iniunat ni Kenneth ang tatlong daliri at may kumpiyansang sinabi, Tandaan, pagkatapos ng tatlong araw, ipapadama ko sa iyo ang pagsisisi sa iyong ginawa ngayon. Bueno, sa tatlong araw, kung hindi mo sinira ang aking brilliant driving school, hahayaan kitang mamatay, lumuhad at humingi ng awa. Si Manfred Shaw ay sumigaw na halos parang dagendong. Maghintay ka lang at malalaman mo din. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth, hinawakan niya ang braso ni Miss Hannah at tumalikod at mabilis na naglakad palayo, nag-iwan ng malamig at mapagmataas na likod. Pagkatapos maglakad ng malayo, hindi na iwasan na magpasalamat ni Hannah Shen kay Kenneth. Sa pagkakataong ito, salamat sa pagtulong sa akin. Nang maisip niya ang paghaharap ni Kenneth kay matandang Manfred na may dominanteng dominasyon ngayon, hindi niya naiwas ang gumalaw ng palihim. Bilang kaibigan, okay lang natulungan ka. Pinigilan ni Kenneth ang kanyang galit, ang kanyang mukha ay unti-unting naglalabas ng magiliw ng ngiti. Gusto mo ba talagang magbukas ng driving school para talunin ang brilliant driving school ni Manfred Xiao? Siyempre! Kapaki-pakinabang ba ang paggastos ng labis na pagsisikap laban sa isang matandang siyaw? Kaaway o kasama ko, sisirain ko ito sa lahat ng paraan. Sinagot ito ni Kenneth, at pagkatapos ay binago ang kanyang tono, higit pa, ang pagbubukas ng driving school ay isang bagong pagtatangka para sa akin, at maaari itong magbukas ng mga bagong merkado. Hindi ko maintindihan ang iniisip mo. Mapait na ngumiti si Hana at umiling mas lalong hindi niya naiintindihan si Kenneth. Ang batang lalaki sa kanyang harapan ay tila simple at simple, ngunit siya ay maalalahanin at hindi inaasahan, kaya mahirap hulaan. Sige, iuuwi na muna kita. Hindi gaanong nagpaliwanag si Kenneth, pinauwi muna niya si Hana, at pagkatapos ay mag-isa siyang nagmaneho pabalik sa tirahan. Sa pag-uwi, nakatanggap ako ng tawag sa telepono mula kay Mr. Jeff Leo, na humihiling sa kanya na pumunta sa Global International Club sa gabi. Nagkataong maayos naman ang gabi, kaya pumayag ako. Walang masama kung mapalapit Tio Jeff, malaki ang maitutulong nito para mapaunlad niya ang kanyang karera sa hinaharap. Pag-uwi, nalaman niyang tumatawag si Secretary Yasmin para ayusin ang driving school. Nang makita niya si Kenneth na parating, ibinabanan niya ang telepono at nagtanong, Master, bakit bigla mong gustong magbukas ng driving school? Ang kasalukuyang driving school ay maraming basura, tulad ng napakatalino na uod, na kailangang linisin. Casual na ibinigay ito ni Kenneth isang halimbawa. Noong that secretary long is good for him and always considers him, kaya naman matiagang nagpaliwanag. Marami tayong paraan para masira ang napakatalino na driving school, bakit mag pa magbukas ng driving school? Sumimangot si Miss Yasman, sabik na malaman ang nasa loob ng young master. Sa tingin ko ang driving school ay maaaring kumita, ito ay isang magandang direksyon sa pamumuhunan, ito ay simple. Ngunit mayroong maraming mga paaralan sa pagmamaneho sa Luzhou, at ang merkado ay naging puspos. Ito ay sobrang kalokohan. Binigyan ni Kenneth si Yasman ng naiinip na tingin, at sinabing, kami na ngayon ang mga spoiler. Itataboy namin ang aming mga kalaban ng libre, at pagkatapos ay monopolyahin namin ang merkado, bubuo ng mga bagong panuntunan, at maging dominanteng manlalaro sa laro. Sa pamamagitan ng, oo, oh, oh. ibinaba ni Miss Yasman ang kanyang ulo at walang sinabi. Kamakailan, natuklasan ko na ang young master ay nagiging parang timan, at ang kanyang momentum sa pagsasalita ay higit na katulad ng sa matanda. Huwag mong pilitin ang iyong mukha. Napagtanto ni Kenneth na siya ay masyadong malupit, kaya nagbago siya sa isang malumanay na tono, pupunta ko sa Global Club ngayong gabi, gusto mo bang sumama sa akin? Hindi ako sasama. Sige. Hindi ito pinilit ni Kenneth, nagpalit siya ng damit at lumabas ng pinto. Nang makarating siya sa pintuan, hinarang siya ni Secretary Yasman. Master! Kinuha ni Yasman ang isang card mula sa kanyang bulsa at iniabot ito kay Kenneth, hawak mo ang card na ito, maaaring kapakipakinabang ito. Gusto mo bang ihatid ka ng young master na ito, para buksan ang kwarto? Kinuha ni Kenneth ang card at hindi nagtagal ay natuklasan na hindi iyon ang room card, ngunit ang itim na card ng Universal Club. Ubo! Bahagyang umubo si Yasman at nahihiyang nagpaliwanag, ito ang itim na baraha ng Universal Club. Ibinigay ito sa akin ng matanda. Napakataas nito. Kabanata 34. Talaga. Nang marinig na ang card ay ibinigay ng matanda, hindi maiwasang tingnan ni Kenneth ang card. Ang card ay katanji tanging gawa sa obsidian. Bilang karagdagan sa logo ng Universal Club, ang katawan ng card ay may pattern na gininto ang dragon. Dahil ito ay isang card na ibinigay ng matanda, hindi ito dapat isang ordinaryong card, marahil ang card na ito ay naglalaman ng malaking enerhiya. Ilang saglit na nakatitig sa card, itinaas ni Kenneth ang kanyang ulo at tumingin kay Yasman, bilasan mo at gawin ang mga bagay tungkol sa driving school, aalis na ako. Pagkasabi nito ay tumalikod siya at mabilis na naglakad palayo. Sumakay si Kenneth Wu ng taxi papunta sa Global International Club, na siyang pinakamataas na antas ng club sa Luzhou. Bilyon-bilyong tao lamang ang karapat dapat na makapasok. Ang hitsura ng club ay parang isang malaking asul na perlas, na nakalagay sa pagitan ng dalawang kakaibang hugis na matataas na gusali, marilag at marilag. Ang pagpasok sa club hall ay ang asul na salamin na kalangitan, kasing silaw ng mabituing kalangitan. Sa unang pagkakataong pumasok si Kenneth Wu sa bulwagan, nabigla siya sa dominanteng ito, at hindi naiwas ang tumitig sa napakalaking bughaw na kalangitan ng ilang ulit. Pagpasok pa lang sa lobby, sinalubong agad siya ng ilang waiter. Ito ay talagang isang high-end na lugar, kahit na ang mga waiter ay kakaiba. Ang mga waiter dito ay iba sa ibang lugar, lahat sila ay magaganda at matangkad, at lahat sila ay nagsusuot ng mga sikat na tatak para maglingkod, at ang kanilang mga marka ay mas mataas kaysa sa mga ordinaryong waiter. Isa sa mga matangkad at magandang waiter ang tumayo sa harap ni Kenneth woke, paumanhin, hindi ka kwalipikadong pumasok. Mula sa nameplate sa harap ng waiter, nalaman ko na ang kagandahang ito ay pinangalan ng Jessica Su, at ang mga mata ni Kenneth ay nagpapakita ng paghamak at paghamak sa paningin ng babaeng ito. Bakit hindi ako qualified? Hindi komportable na tanong ni Kenneth na walang pagmamahal sa mababang isip ng waiter na ito. Ang mga customer na pumupunta dito upang kumonsumo ay dapat na nagkakahalaga ng higit sa isandaang milyong yuan. Sa puntong ito, nagtanong si Miss Jessica, sa tingin mo ba ay kwalipikado ka? Siyempre! Bueno, mangyaring ipakita ang iyong gintong card. Inunat ni Miss Jessica ang kanyang kamay at naiinip na nagtanong. Ang gold card ay ang pagkakakilanlan ng customer sa club, at tanging ang mga may halagang higit sa isandaang milyon ang karapat dapat na makakuha ng gold card. Ang batang lalaki sa kanyang harapan ay mukhang isang kawawang multo, at walang gintong baraha. Gusto lang niyang mapaalis ang batang ito sa lalong madaling panahon. Ito ba? Kinuha ni Kenneth ang isang card mula sa bulsa ng kanyang damit at ibinigay ito. Ito ang pinakamataas na gintong card ng Universal Club. Bago ang pagkuha ng Wii U Restaurant, binigyan siya ni Mr. Jeff Leon ng taunang bayad na 300,000 yuan. Supreme. Gold Card nang makitang inilabas ni Kenneth ang card, natigilan si Jessica na mas nagulat pa sa pagkain ng isang elepante. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mura, tila ang kaawa-awang batang lalaki sa kanyang harapan ay magkakaroon ng ganitong uri ng pinakamataas na gintong card na sumisimbolo sa kanyang katayuan. Sa isang iglap, tila naramdaman niyang sinampal ang mukha niya at ito ay mainit at nakakatusok. Kung ganoon ay karapat dapat ba akong maglaro dito ngayon? Inalog-alog ni Kenneth ang gintong card sa kanyang kamay at blanco na nagtanong. Meron. Sa wakas ay nakabawi si Jessica at Tumango, mayroon kang gintong card, syempre, karapat dapat kang gumastos dito. Huwag mong banggitin kung gaano nakakahiya ang ngiti sa kanyang mukha. Mas pangit pa sa wax ang magandang mukha na iyon. Medyo nagulat itong si Miss Jessica. Hindi niya inaasahan na ang murang batang ito ay makakakuha ng pinakamataas na gintong card ng club. In the future, huwag mo nang maliitin ang mga tao. Inalis ni Kenneth ang gintong card at hinikayat siya sa malamig na tono. Oo. Kinagat ni Miss Jessica ang kanyang mga ngipin at ipinilig ang kanyang ulo sa kahihiyan. Sa sandaling ito, ang kanyang mukha ay namumula at puti, at sa sandaling ito, pumasok si Mr. Jeff Leo sa bulwagan at kumaway kay Kenneth na may ngiti. Mr. Wu, nandito ka na. President Leo. Hoy, Huwag mo na akong tawaging Presidente Liu mula ngayon, tawagin mo na lang akong Uncle Jeff. Mabilis na lumapit si Mr. Leo at masayang ngumiti kay Kenneth. Tito Jeff. Nagmamadaling pinalitan ni Kenneth ang kanyang pangalan. Sa simula pa lang, maganda na ang impresyon niya sa lalaking ito na nagngangalang Jeff Leo. Mr. Wu, dadalhin kita para makapagpahinga ngayong gabi. Pagkatapos sabihin ito ni Mr. Leo, iniunat niya ang kanyang kamay at gumawa ng pakiusap, go, let's go to the private room. Tito Jeff, gagamutin kita ngayong gabi. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth, iniunat niya ang kanyang kamay upang itulak palayo ang isa sa mga gininto ang pribadong silid at naglakad. Ang resulta ay hinarang na naman sila ng waiter na nagngangalang Miss Jessica. Sir, may gold card po kayo, sa ordinaryong private room lang po kayo makakapunta, hindi po kayo eligible na pumunta sa golden private room. Relax lang miss, hindi ako nagkukulang sa pera. Naiinip na iwinagayway ni Kenneth ang kanyang kamay, pakiramdam niya ay talagang hindi maganda ang serbisyo dito. Hindi ito tungkol sa pera, ito ay dahil ang iyong card ay hindi sa sapat. Tumingin si Miss Jessica kay Kenneth gamit ang uri ng mga mata na nakatingin sa burol. Hindi niya alam kung paano lumitaw sa club ang ganitong klase ng lalaki na hindi pa nakikita ang mundo. Oh, hindi ba ito si Mr. Leo? Habang matiigang nagpapaliwanag ang waiter, isang medyo may edad na lalaki na nakasuit at leather na sapatos ang dumating kasama ang katabi niyang babae. Sinulya pa ng nasa katanghali ang gulang na lalaki si Mr. Jeff Leo, pagkatapos ay itinoon ang kanyang tingin kay Kenneth, at sarkastikong sinabi, Nako, maaliwalas talaga si Mr. Leo, magdala ka ng pulubi dito para maglaro. Siya ang kaibigan kong si Kenneth Wu. Pinandilatan ni Tio Jeff ang nasa katanghali ang gulang na lalaki at sinabing may hindi nasisiyahang mukha. Ang nasa harapan niyang lalaking nasa katanghaliang ang gulang ay pinangalan ng Mr. Alfred Chen, at isa siyang karibal sa negosyo, at madalas niya itong labanan. Ahem! Mr. Leo, bakit ang sama ng taste mo, kaibiganin mo ang ganitong klaseng hilbili? Hindi napigilan ni Mr. Alfred na matawa pagkatapos niyang sabihin ito. Sa kanyang ngiti, hindi napigilan ng babaeng kasama sa kanyang tabi ang palihim na matawa. May gagawin pa ako, paalam na. Galit na kinagat ni Mr. Jeff ang kanyang mga ngipin at kinuha si Kenneth para umalis dito. Tumigil ka. Umunat ang katawa ni Alfred Chen, nakaharang sa daan para sa kanilang dalawa, nabalitaan ko lang na gustong pumasok ng kababayan mo sa gininto ang pribadong silid. Wala itong kinalaman sa iyo. Lalong lumakas ang galit sa mga mata ni Mr. Jeff. Walang pakialam si Mr. Alfred sa galit na ekspresyon ni Mr. Jeff Leo. Nakatingin kay Kenneth na may mapanlate na mga mata, mumisi siya at sinabing, katulad mo, gusto mo paring pumasok sa gininto ang pribadong silid. Sinabi nilang lahat na ang pagpalo sa aso ay para makita ng may-ari, at sinadya niyang ipahiya si Kenneth para mapahiya si Mr. Jeff at pigilan ito na pumunta sa entablado sa publiko. Siyempre! Sumagot si Kenneth na may malungkot na ekspresyon nang makitang napakabastos ng batang ito kay Mr. Jeff, lihim siyang nagalit at handa siyang turuan siya ng leksyon. Ikaw na lang, gusto mong pumunta sa Golden Private Room nang hindi nagbababad ng ihi? Sarkastikong sinabi ni Alfred Jen at itinaas ang kanyang ulo sa waiter na si Jessica. Sabihin sa batang ito na kwalipikadong pumasok sa Gold Private Room. Ang mga customer lang na may diamond card ang kwalipikadong pumasok. Nang sumagot si Miss Jessica, hindi niya maiwasang mapasulyap kay Kenneth, lihim na naglabas ng hindi pagkagusto. Drill Card Iniunat ni Mr. Alfred Chen ang isang set, kinuha ang isang club diamond card mula sa kanyang bulsa, nagkukunwaring puno ng fan at bumulalas, ito ay isang diamond card, isang simbolo ng status at status, at ito ay isang daang beses na mas masahol kaysa sa isang gintong card. Pagkaraan ng mahabang panahon, pinagpag niya ang diamond card at ngumiti, Silly boy, ito ang diamond card, mayroon ka ba? Hindi. Kinagat ni Kenneth ang kanyang mga lobby, hindi pinapansin. Kung walang diamond card, anong qualifications ang mayroon ka para makapasok sa golden private room? Kung wala ang diamond card, makakapasok pa rin ako sa golden private room. What? Mabangis na dumura si Alfred Chen sa lupa, at sinabi sa isang mapang asar na tono, kung makakapasok ang iyong anak sa gininto ang pribadong silid ngayon, kakainin ko ang lahat ng basura rito. Kung wala ang diamond card, hindi qualified ang batang ito na pumasok sa golden private room. Kabanata 35. Sinabi mo yan ha? Kinagat ni Kenneth Wu ang kanyang mga lobby at naglabas ng isang itim na card mula sa kanyang bulsa at tinanong si Miss Jessica, karapat dapat ba akong pumasok ngayon? Ito ay ibinigay sa kanya ni Secretary Yasmin bago lumabas, sinabi na ito ay nagmula sa mga kamay ng kanyang lolo, marahil ito ay may higit na autoridad kaysa sa mga gintong baraha at mga diamante na baraha. Ngumisi si Alfred Chen at hindi napigil ang mapamura, batang tanga, tumakbo ka rito na may dalang room card para magkunwaring napipilitin ka, gumagawa ka ba ng international joke? Ang babaeng kasama sa likod niya ay napaawang ang lobby at tumawa, at kahit ang mga waiter ay hindi napigil ang tumawa ng palihim. Sa unang tingin, hindi nakakasilaw ang itim na card, ito nga ay medyo parang room card sa isang ordinaryong hotel. Haha! -ha. Maging ang bibig ni Miss Jessica ay hindi napigil ang tumawa. Ngunit pagkatapos niyang makita ang card, biglang lumungkot ang mukha niya, at agad na nawala ang ngiti sa mukha niya. Ang kanyang mga pupil ay dahan daw ang lumaki, nakatitig sa card na parang isang halimaw, ang kanyang ekspresyon ay labis na pinalaki. Noon lang niya nakita na ang nasa kamay ni Kenneth Wu ay hindi isang ordinaryong room card, ngunit isang maalamat na black card. Ang itim na card ay ang pinakamataas na antas ng membership card ng Universal Club. Tatlo lang ang may ganoong card sa mundo. Ngunit hindi niya pinangarap na ang isa sa kanila ay nasa kamay ng isang ordinaryong batang lalaki. Ang mga itim na card ay hindi lamang isang simbolo ng pagkakakilanlan at katayuan, ngunit isa ring pinakamataas na karapatan. Maaaring pakilusan ng sinumang mang may itim na card ang lahat ng puwersa at mapagkukunan sa ilalim ng Universal International anumang oras. Nakatitig siya sa card ng mahabang panahon, dahil daw ang itinaas ni Miss Jessica ang kanyang ulo, tinitingnan si Kenneth Wu na may hitsura ng takot, at sinabi sa nanginginig na boses, talaga. Sa hindi inaasahan, ikaw ay. Ikaw. Oo. Ako nga, Matapos malaman ang pagkakakilanla ni Kenneth Wu, ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pagkabalisa nang tumingin siya kay Kenneth, at siya ay lihim na nag-aalala. Halos isang taon na ako sa Global International Club. Nakakita lang ako ng mga itim na card sa mga larawan noon, at ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng totoong black card na lumabas. Ngayong nakakahawak na ang batang ito ng itim na card, natural na walang kapantay ang kanyang pagkakakilanlan at katayuan, at natatakot akong isipin ito. Sa kabutihang palad, nililibak niya ang batang ito ngayon lang, at nang malaman niya ang pagkakakilanlan ng kabilang partido, pakiramdam niya ay may nalalapit na sakuna. Eligible na ba akong pumasok sa golden private room mo? Itinanong ni Kenneth ang itim na card sa kanyang kamay, inulit ang tono ngayon. Ikaw. Sandali. Si Miss Jessica ay hindi kwalipikadong tumanggap ng ganoong karakter, kaya dali-dali niyang kinuha ang kanyang mobile phone at tumawag. Wala pang isang sandali matapos ang tawag sa telepono, nagmamadaling pumunta ang amo ng Global International Club kasama ang mahigit isang dosen ng senior executives at bodyguards. Hindi alam ni na Mr. Jeff Leo at Mr. Alfred Chen ang black card, kaya natural na hindi nila alam ang tunay na kahulugan ng black card. Ngunit nang makita nilang sumulpot sa lobby ang amo ng club, halatang nagulat at nabigla ang dalawa. Alam ng lahat na ang club ay palaging isang malaking misteryo, at may ilang malaking consortia sa likod nito. Sa Luzhou, isang malaking tao ang nagpapakilos. Bihira lang magpakita ang ganyang kalaking tao, paano na lang siya biglang susulpat ngayon. At sobrang high profile. Ang kapaligiran sa bulwagan ay labis na tensyonado, at ang mga waiter ay sinasadyang umatras, nakulot na may takot na tingin. Sa ilalim ng tingin ng lahat, si Mr. Brandon Lin, ang boss ng Universal Club, ay naglakad kasama ang mahigit isang dosenang entourage. Si Mr. Brandon ay isang tipikal na pambansang karakter na mukha, hindi galit at mapagpanggap, na may dominanteng mataas na rango sa buong katawan. Nang tingnan niya ang itim na card sa kamay ni Kenneth Wu, halatang nagbago ang malaking mukha na may karakter na Chino, at naging kakaiba ang kanyang ekspresyon. Mabilis siyang naglakad at bahagyang yumuko kay Kenneth Wu, sa ngalan ng lahat ng miyembro ng Global International, tinatanggap kita. Sa sandaling lumabas ang mga salita, agad na nagulat ang mga manunood. Hindi ko akalain na ang top boss na laging nasa ibabaw niya ay yuyuko para kumustahin ang isang munting brat ngayon halos malaglag na ang panga ni Mr. Alfred Chen. Hindi niya inaasahan na ang isang malaking tao na tulad ni Mr. Brandon ay tatango at yuyuko sa ganoong katayog. Ilang beses noon, sinubukan kong lokohin si Mr. Brandon Lin at hindi pinansin. Sa pagkakataong ito, nasaksihan ko si Mr. Lee na kumilos ng magalang sa isang batang mukhang pulubi sa publiko. Ito ba? Ano ang sitwasyon? Hindi lamang nagulat at nagulat si Mr. Chen, ngunit maging si Mr. Leo ay natigilan. Hindi rin niya inaasahan na ang isang karakter na tulad ni Mr. Lin ay gagawa ng inisyatiba para pasayahin si Kenneth Wu. Sino ka? Malamang nahulaan na ni Kenneth ang pagkakakilanlan ng kabilang partido at hindi maiwasang magtanong. Ako si Alfred Lin, ang may-ari at presidente ng Global International Club. Sumagot si Mr. Lin nang may paggalang at pag-iingat, hindi nangangahas na maging pabaya. Hindi niya alam ang pagkakakilanlan ng binata sa kanyang harapan, ngunit sa isang sulyap ay nakikilala niya ang card na nasa kamay ng binata. Iyon ang itim na card ng Lin family, ang tanging tatlong itim na card sa mundo na ibinigay ng matanda noon. Sabi ng matanda, basta makita niya ang tatlong itim na barahan na ito, parang nakikita niya mismo ang matanda, kaya magiging magalang at dapat magalang siya. Kaya ikaw ang may-ari ng Global International Club. Tumango si Kenneth at nagulat din siya. Hindi niya akalain na pati ang may-ari ng Universal Club ay ganoon na lamang ang respeto sa kanya matapos makita ang itim na card. Ito ay nagpapakita na ang enerhiya ng itim na card na ito ay may napakalaking puwersa. Hello, ang pangalan ko ay Kenneth Wu. Nagkusa si Kenneth na iunat ang kanyang kanang kamay at nakipagkamay ng napakapalakaibigan. Hello, Mr. Kenneth Wu. Pagkatapos sabihin ito ni Mr. Lin, pinangunahan niya ang lahat ng matataas na opisyal ng club na yumuko ng malalim kay Kenneth. Hindi mo kailangang maging magalang. Ikinaway ni Kenneth ang kanyang kamay at nakangiting nagtanong, kwalipikado ba akong pumasok sa gininto ang pribadong silid na ito ngayon? Mr. Wu, pakiusap. Si Mr. Brandon Lee ay personal na humakbang upang buksan ang pinto ng pribadong silid gamit ang kanyang mga fingerprint at gumawa ng isang kilos ng pakiusap. At marami pang iba. Si Alfred Chen ay bumalik sa kanyang katinoan at nagmamadaling huminto, President Lin, ayon sa mga regulasyon, tanging ang mga customer na may mga diamond card ang karapat dapat na makapasok sa Golden Hall. Walang diamond card si Mr. Wu, pero, may hawak siyang black card. Itinuro ni President Lin ang itim na card sa kamay ni Kenneth at nagpaliwanag na may blankong mukha. Maaari bang ihambing ang isang itim na card sa isang diamante na card? Hindi pa nakarinig si Alfred Chen ng itim na card, at hindi niya alam kung gaano ito kalakas. Kahit isang daang diamond card ay hindi kasing ganda ng black card. Ha! Hindi inaasahan ni Alfred Chen na ang itim na card sa kamay ni Kenneth Wu ay napakadaya, isang daang beses na mas mapanlin lang kaysa sa kanyang diamond card. Pagkatapos ng bahagyang pagkataranta, sinubukan niyang magtanong, President Lin, sobrang curious ako, sino ang batang iyon? Hindi ko alam kung sino siya. Iniangat ni Brandon Lee ang kanyang ulo at bumulong sa mahinang boses, "Ngunit isang bagay ang tiyak, siya ay isang taong hindi mo kayang bayaran at isang taong hindi ko masasaktan." Matapos marinig ito, ang anit ni Alfred Chen ay namamanhid, may malamig na pawis sa kanyang nuo dahil sa takot. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot nang tumingin siya kay Kenneth. Si President Lee ay isang kilalang malaking tao sa Loshow. Kahit isang malaking tao na tulad niya ay hindi makakasakit kay Kenneth. Hindi niya maiisip kung gaano kalakas si Kenneth. Doon niya lang napagtanto na hindi simple ang kulot at ordinaryong batang lalaki sa kanyang harapan, kundi isang malaking tao na nagtago at nagbabalat kayo. Kung sino ang batang ito, hindi niya alam ngayon. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang batang ito ay isang super boss na hindi niya kayang masaktan. Hindi niya maiwasang matakot ng palihim. Alam niyang masyado ng napakalihim ng batang ito kaya hindi siya maglalakas loob na saktan siya kung hindi ay papatayin niya siya. Maging ang babaeng kasama sa likod niya, naging seryoso ang tingin kay Kenneth sa mga oras na ito. Natuklasan din niya na ang maliit na dowsy na minamaliit niya ngayon ay isang figure na hindi kayang masaktan nila. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng The Humble Business Tycoon. For more updates, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to like and share. Thanks for your support.